Hello everyone, it's me once again, Janice. Welcome back to my channel. Today is February 8 and it's my mom's 74th birthday. Kami magkakapatid, we decided to give her a surprise. Baka sa akin ang birthday card trunk deco surprise. Usong-uso ito and pricey kung magpapagawa sa mga booking birthday service ng ganito. Kaya nag-DIY ako na swak sa budget. So find out kung magkano ang nagastos ko dito. Happy watching!
Yeah. Happy birthday, Donna! Oh, marami pa! Alam mo ma, wala kami surprise ha. Marami pa surprise! Nag-aalala na si Mami. Alam ko din na kayo gagawin. Nagtatanto ka naman. Lips ko na kayo eh. Happy birthday! Oh, dami! Tingnan mo yan ma, tingnan mo. Wow! Oh, puro pera! Wow! Ito pa ma. Oh, meron pa, May pag-gift namin sa'yo. Kasi pwede ka na lumabas. Oh, ano? Kasi you're allowed na. Saka mainit ngayon. Nagtotoo ka ka na ng dadali namin. Isa yun na, nagtotoo ka. Walang sumasalon. Surprise ka eh! Surprise eh! Hindi ka ba namin mapikit? Lagi kang may handa. Oo nga. Nagtotoo kasi mami. Bibili na nga daw siya. Wala kasi sumasagot. Hindi na po. Ayan na yan, damo! Ayan. Ayan mo, ayan ang damo! Ayan, dyan. Kompleto ka na. Nahanap ka. Akala mo dito na kompleto ka. Happy birthday lahat! Picture taking. Dapat yan dyan at naalala mo. Si Jan dyan na. Sana si Papa. Ay, tuwang-tuwa yun. Kasi na. Masaya yun, ma.
Fold it na. Wala na? No more na? Yay! Thank you! Good job!